Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, iti kalman laeng, ni pagayam ti nga amor, nga napolwan, da amor kan love. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tas sumangpetak dito balay. Nga digiti laeng duwangan nako manong nemi ti simabat kanya. Yung mga sakit inauneng no kastakit pudno. Talaga nga pudno. Nga ti panagawid ko manong nemi dito balay. Manipod ti panagkapok sa di abroad. Nga nagtrabahoak being OFW. Kat saan ko nga masangpatan pa iti asawak. Lalaki ti kinatawak manong nemi ngam jak pulos masarkedan nga tumrem di kiti luwak. Naglaok ti pungtot ken ladingit amarikriknak. Imarako manong nemi ti inaunang anak ko nga ni Jenny. Simublat ni June manong nemi nga naudi. Awan sa mga nga timek kada kitibibigda. Ta siguro maubanad nga mangibagbaga. Maumadan nga mangibagbaga nga patib karek ti pakinakim ko. Agpakalalaki at. Nguday diyaman ti pakaragsakan ti inada. Kadawatin mga si pupuso. Yung nasakit para kanyak manong nemi. Pinalubusan na ti asawak. Tapno mapanak magigasang gasat iti balas yu tao. Para tinaran niya masakbayan di kitito ang anak mi. Ngayon karing naman nung nemi nga di na baybayan ti bagina. Kan di na mabaybayan di kita anak mi. Agpeso nga di na binaybayan ti bagina. Tadi adakon sa di abroad nagpaspaseksi. Nga nagpaaram aging ka manong nemi at da idin to ang atawin ko edi ta ipadamag da mismo da kita anak ko gadan sa bali nga kakinkin na wil kagabgab po ti inada mismo pa yung di balay manong nemi patakder ko santa na masarkadan tirik nada at agpakada ka no tinada nga mapan maki-birthday karin dun sumangpet nakainom na bartek nga dakaduanan nga lalaki nga sumrekdan iti seled ni ket sadyayen nga garamid dati saan nga rumpeng manong kasta ti pulong idi dagiti duwangan anak ko sa anak idi amamati manong nemi tano kasta nga salangadek ti asawa sinutrumbeng nga patsyem siyak uno da kita anak mo kunan. Nga mada, impatulod da kita anak kong ebidensya. Ladawan ka da video. Kaya na do manong nemi ti mga panagnek nga karuba mi nga talaga nga makit kita dati kinaayop kinagatel da kiti duwa manglilipot. Pinalpas ko pa iti may katlo nga tawen nga kontratak sak nagawid manong. Ket kas iti nasang petak. Awan ti asawak. Dalayang Jenny kini June tinadanon ko. Ket nagsakit. Ado na kiti may disimarabo kanyak manong naming karigatak nga inlingad tiladingit kan pungtot na marikriknak.
sinangailik da kiti may simarabo, inted ko da kiti sarabo da. Kat nabati ti dua kadakwada nga kabagyak nga dua alalaki. Indasar ko anong nemi, tinyawid ko nga mainom, kaya nagpaalak ti mapulutan kat nagiinom kami. Nakaadok ti minum manong. Iso nga dinabarteka ko, agwala akmatin. Naumat sa bali nga pukpuk kawak no saan nga ni Grace. Grace! Sa lino tiyan mo! Agpakita ka na papatayin ka, manglilipot ka! Ananawaan dakton manong nemi di kinituwa kabagyak nga kinainumak. Kastamatan ka na Jenny kini June. Nagsangsangit na nga mga anawa kanya. Naging nga manong nemi nga nalukod ako nga simrek nga napanin ti silad. Ngam saan nga ti silad mi tinagyanak. Marusukak manong nemi nga amaturog iti silad mi. Iti asawak nga dito idi nga panglipliputan na kanyak. Dagiti jablo. Iti sa bali nga pakanti nga silad ti pagturugak. Manong nemi saan na kamatatao dito balay sipod si Mangpeta. Basta no anyat basapol na Jenny kini June itit ko kadakwada. No salodsodan da no so din no papanak. Agawid nagtulatan na ko dinak pakadanagan. Mapanak karag iti dati nga barakadak edi adak pala dito yung Pilipinas. Makapulan na kastoy ti araramitek manong. Bagbagaan nagdagitan anak ko. Nga no saan ako nagsubli pa iti abroad, agsapulak man ti pagtrabaho ak. Amang kano na maibus ti kwarta nga ornong ko. Kahit baka no, saan da nga makapagbasa. Nukas pagarigan da mayaw-yaw, dagiti kwarta nga da kanya. Ito na minsan nga rabi, manong naming nga dag iti bar. Awan iti na ayabak, karag iti barkadak, siyak tagmemesa nga inom ti beer. Kaya nagpulpulot ang ak manong name iti prito nga mani. Ini manong nemi tada umasidag kanyak nga babae. Kinunak kang kuwana, no, jak kasapulan ti GRO. Taha, panagkitam kanyak, GRO. Tinaliyaw ko. Hamot nga, hanapot nga lang at GRO. Adangan ti bagam. Awang ngamin ti bakante nga table, sir. Kahit kumitek lamisahan, ag may mesa ka mo dito baka kayat mo nga kadkaduan ka. Tag may mesa akmet. Sure. Apagad nga saan. Kam, tukaw ka. Anata inuman, beer. Patpada ta. Anata pulutan mo, money. No ti lalaki, money, ti pulutan na. Sika ka magkadati kumakasta. Tiyan niya. Sa bagay ako matsabalit ito yung di money yan. Kahit mo? Ikatangan, kahit mo, special nga pulutan. Napartikan sa matan. Di ka o ni makabalikasan. Sorry. Ano taga mo? Love. Love. L-O-V-E. Love. Kasi ka. A-M-O-R. Amor. Maglukloko kan sawit? No. Ipakita kang kataidik. Lisensya. Amor. Amor solo. Sika nga ron. Lovely. Love. Love lata. Love lata. Nagalas. Haan love. Hangawan lata na. Love love. Kamat. Kahit ka po tada ka sa sarita, kahit kasangsang komit inom, manong nemi ka nagpulpulutan, kasla nalipatak, ti sa M nga bakbaklay. Kapag napintas ni love, naisem, padaan iti singin ni Khalid, nabiyag di kiti matana, narumpi di kiti bibig na, naornos ka na pudaw di kiti ngipin na, nagpintas ti sukog ti barukong na. Wow.
Api kang paybay ka, amor. Oh, pag may ka dikit duwata. Haan, ti kahit ko sawan. Api nga, siksikat di may to eh. Katsika, api nga may ka man. Wala tawang kaduak. So, kag may ka. Ngamita, adan kaduak, sika, adamatan kaduam, siya. Kahit mo sawan. Saan ka nga may mesa? Saan ka nga may mesa? Saanan? At ang problema, amor? Problema? Bye-bye, abdi kita nga babae. Baka mangiram-raman ka, babae ak, laglagi pa. I'm a girl, I'm a woman. Abi nga problema ka rin babae. Di asawa ka mang liblipot. Na? Ti asawa ka mangliplipot, manglilipot. Gabgabok sa jay abroad. Si Mang Petag dito balay. Iti balay may awan ti asawa. Kadandanan tipada na nga manglilipot. Ang problema ka. Apay, nasakit para kang ka. Apay may lang ti babae dito lubong. Pagkadanong pengarod na jay, agad igasan. Inigasan niya kuka na. Oh my God. Using igas. Hanggot ka ba? Hanggot ba tanong nga pagkananok? Pagkananok pa kuma. May nasakit lang tinaramid na eh. At akarod may tulong ng katarak. Siyempre, adag dito eh. No awanak ko man ito, nakamamuka ko ma. Denteng ka kumatibiyag ko. Tapay. Nagbalinak ka din ng paset tibiyag mo. Agora. Katsi ka. Apay man kang may saka. Liniputan na ka di mo ti asawam. No di asawa, di naktuliputan. Kaanang ito problema mo ita? Di pusok. Sang ko ay itan di asawak. Loko ka man. Abay nakiasawa ka kang ka. Ay nakiasawa ka kang kuwanan no sa mo ay itan. Nagbidutak nga rod. Ti amo kedi. Kan masusurok tong ayatin. Imasang gayam. Wala ka nanuwat. Wala ka nanu isunang. Tsaka mo na apay. Tanagbalimat nga na singpet. Awanan sa pulak kang kuwanan. Ako mati sa baling ang babae ti biyag na nasa nga sisyak lang. Ngayon naman minsan ka talaga nga saan ko may spelling ti puso. Nusa mo nga yatin ti asawa, masinungur ti etem. Awampay. Awanpay. Itay. Ngayon kaslad na itan. Oo. Di mo kunain nga siyak. Di mo kunain nga na-in-love ka kanya. Isungarat ka mas dawak. Tukasta. Na-in-love ka kanya. Abay, anyat ada kanyak nga awan iti asawam. Tsaka mo. No kumama ka magsaot ti pusok, iso ko pagsaludsudak, kat isot makiibaga. Crazy. Ato na kita minamauyong nga ayat sangkari. Kasla ti asawa. Di man lang nakaibtor, di man lang nakauray. Gamot ti panagmauyong na. Na ito rin na kaliniputan. Okay, uminom ta. Let's drink. Uminom ta. Ano ti kwartak dito eh. Uminom ta. Kadun tuminom. Ibusan na ti kwartak. Baka natut kwartak yun siya. Ha? Magpagnang kayam siya. Ay sa bagay sa anak ang maknang.
Anak ko mga na parang nakigasang-gasa ti abroad. No, baklangak ko man. Amor, love, nagsubligan nga tasawon. Maawat mo pa yata? What a sick question. No, ang subligas pa kanikan. Asal mga di ka na tayo, maumadan ton kada di kabit na. At ang tunay santa nga pagkikinawatan, ta siyempre. Kung ang di lalaki, may tulad mo pa yung isukat, liputan ti asawam, siyak tukid din, kakabit mo lang, una na. Una saan nga di lalaki, kat mga sapol ti, napisim kintas, ngem di asawam. Kadisina na to di asawam. Katarantanan to nagsublikan ka. Maawat mo pa nga ta? No way. Ora nga ta agluat dara. Pwe. Sorry. Kanyak. Aali nga napatag kanyak. Kapara kanyak. Katrino. Madirmunak. Marimunak kung nga kuwan. Tapay. Basta diyakon kayat. Kanungas pagarikan tagpakpakaas di kita anak mo. Ngawate manin kas pagarikan di inada. Di mo nga tapapat ganita. No! Mamali siguro nga. Di kita anak na. Mapakawanda. Maawat da isuna. Ta inalati ina. Yung no asawa, no way. Tsakap-kapin na no. Tsakon pagan na no. Adapay ganas ko ikingwa nga mga rakop kadamang tagikwawanin. Basta. Ikasano nga rodan no ka sa pulam? Ti asawa, ti babae. Nakita, aduman dito, nagiti per kilo. Kanoawan ti per kilo. Tasaan nga per kilo ti bayat. Di mo kayat? Di ka di bagim, di bagbagam? Di na ka di kayat? Oh my God. You're drunk. Sana pa yan na Bartek. Ada dapat ng sikat na Bartek. Ni. Ano na jay? Ada sa bali ka naguni. Ada na pisit ko. Guwain, ada na pisit mo nga sa bali. Manong naimi sa anak ba't pagid di one nga na Bartek? Yung kasladyak pasyente bagbaga ni love. No love nga talaga tinagan. Aging ka manong naimi nga dandanin akserat bar. Datan din na odi a customer. Let's go. Adalugan mo? Motorsiklo. Oh my God. Iti kasto Bartek mong motor ka? Nabi ko man tricycle. Saan nga single. Ibati mo ti motor mo. Aglukan ka ni ti kotsek. Anya? Kotsek eh? Kaya nga pag kunakin ka nga, nabakbak na gamsi ka. Nakamotor ka, nakakotse ah. No. Nagawid with my motor. No. Tsaki palubos. Ang mga natatakas ka mapasamang king katidalan. Kabailak. No. I'm sorry, amor. Tsaki palubos kang drive ka ng motorsiklo. Agor ka. Timbak din naman nung name ikit imamay kanya agkarawa. Uy, abay karawa ka. Nitulbek. Ana? Ni agkaot. Abay kaotam tumursak. Sa balit makaot mo. Nagluko ka man. Makaot mo. Naman ano ko ma. Timanggil nga peso ha. Itay may lang deta. Gamunta na pintas ka. Itay may lang. Imagine nagkang ka. Kapay lang. Alag na tutupag. Ha? Saan mo nga pag-adara di motorsiklo? Agkalukan na tikot sen. Diyan kayo palubos nga tatakas mo pasamang king kamar.
Ne, talagang hindi na kahit kinsubli manong nemi di at kami sangot bar ng rekepdan. Matuti stulbag? No. Okay lang din yan. Garta ka sa guard. Guard. Yes, ma'am. Ibati man ti motor, ha? Diya kong gayat drive pa iso na. Ilugan ko dito kotse. O sige, ma'am. Awang problema. Kinaot naman ng name di bagna sa daya. Inted na ito CQ. Thank you, ma'am. Pangkape. Sala ka pangkape deta. Pamikat pa Iloko. Baka di mo. Ay, dolyar gayam. Thank you, ma'am. $50. Thank you. Dolyar gayam di kumartam. Lumayan. Dadya di kotse. Manong nimi ka bata medyo agbasingak inatibay nakmanong inakbayak mo na indrakos na matitakyak ni tibagi. Tanang ka lang nga, nadagsan ka. Di ka agad nadagsan, nagbaba. Love. Talaga kayat na. Haribid na kumapin nga dito Nasaan ka kayat? Papanandang nga Dito ti kayat mo. It's your heaven. Heaven? Okay. Sige, let's go. Kaslasahan nagpaila mamati manong nemi nga nakasara kak itikaskin ni love. Why? Nakapat pataray suna manong nemi nalamiis na iturog. Madam na mapay, ririingan na. Kamanawar. Kringkan. Hanggang mabagkat. Ha? Ito yan tan. Datan dito'y balay. Balayo? Kaya anak ko na hindi kita kabalay mo. May mensahang. Bakandere ito nga balay. Nukastang awanak. Umay lang daldalosan na tika anakak. Anya? Umay kan. Alam ta, mangit sa ganak di yung pagpausaw mo. Kaya mangit sa ganak di tuwalya pagdigos mo. Okay? Diya kaya tagdigos ti rabi. Diya ka ba nga kahit di makikait dati lalaki nga sang nagdigos. Apay takay tata ka di? Makadalan na sa heaven no saan takay da? Okay, let's go! Manong nemi intemplaan na kiti kape. Nagkaro na templam. Tam na mausawang ka. Masapon nga nakaro templa ti kape. Basta? Napindas di balay mo. Kas kapindas mo. It's like a dim light ti silaw. Or ito unag ti kotsem kit. Ngayon tatakalaw-lawag ti silaw. Nalawagan na makita ka. You're so beautiful, love. Wow. Mga taon mo? Abay, damagam ti taon ko. Abay nga, taon ti pagsasalitaan dito. Anak nga rod. Anak? Duat anak ko. Duhamat ka nga. Ay, hindi kita anak mo. Imbati kita. Sejay? Sejay bro. Kastagayam. Kahit mo sawin, nagkaanak kayo iti asawa mo sa among ipatpatag. Ado pa ado na nga sa lutsud. Laibo sa mong takapam tagagdigos. Yun na akong di mo nagdigos. Agidan na, no? Diyak kayat. Apay. Diyak kayat nga sa anak nagplastar. Sige, umuna ka nga rin nagdigos ta sumarunuak. Maya ton, mausawa na ton, no? May bus ko na ito nakaro nga kape nga tinemplam. Nasa tagtaga-inip lang na di pasamak manong.
Jak pulos di namnama, akalpasan, nga sagsagabaek ti padang lipot kanyak ti asawa. Dinteng nila iti biyag ko anong nemi iti oras ng kasapulan na. Ito oras ba't ng kasapulan ni Suna? Na iti nakadigo sa akon manong nemi si Mrekak iti nakalukat nga silid nga si Mrekan itay nilam. Perikap mo, kinunana. Indrakap kumat ang idla. Idapa mo ti silaw. Inidap kumat ang inikat kon tinaibalabal nga tuwalya ti bagi. Awang pulos ti suot kumano. Ngem talaga nga rum-rum kusen. Nakarungrung suoten mano. Inibigla man ang naming at danangigam iti torturoso ka. At danangisakngol man ang naming. Nauyong data. Mano nga tawan nga. Nagkapuag jabrod. Nga awan nang usarak laksid kini Emma. Kung anak manong nemi ngat tangig na. Naglaing manong nemi ngag. Oh, kabisado na nga talaga manong. Oh, love. Oh, love. Lumuna tadilpatan naman o nemi jaabot torturoso. Baka makikiak nga mayat. Sana mulmulan manong nemi. Sana isirek ng irwar. Kasla nagbalinan manong nemi nakingatong ang iwat natin muna. Nga nangisirkan na manong nemi. Opo. Kaya ka po manong nemi tamadlaw ko nga naruksoak. Inuksot ko manong nemi ti armas ko. Sa ako pinatakder isuna aw matgay man arwatan na kas kanya. Inamalak dagiti bibig na sa kuninan. Sa ako pinagkarayam titakulap ko iti baro kong namanong. Kaslawang payanak na manong nemi nakatangtangkin nagmayat ti sa pakabuklan ti duaman sanas na. Sa ako pa'y induroon nga ket na paidan manong nemi ti kama. Abag isumat ka dan dagiti adan ti ulok ti nagbaitan dagiti legs na manong nemi ket dayta. Nukinan nakitay ka ng kamot ko na ka. Opo, kastawa rin basana man. Daglob na ka kun manong nemi tuneg ti kuweba. Naoray la simbrek pati agong ko manong nemi. Nga po, iti kinarugso na. Akastawa na mitaring ang numanong nemi nga panangibaga na nga. Amor. More, amor, wano more, amor, alo, more, don't stop, amor, more lang, amor, alakit mormorang ka. Buhen manong nemi, nagkabu kami, kinilaw, bitirabaw ti kama. Pasaray siyak ti rumabaw, pasaray mat isuna. Manong nemi. Aging kangadan, dagiti bibig ko, kanagiti duaman sanas na. Alat naman ti panagmur na mano. Amor. Amor. Kastawa ni mat ati parang karimkem ko kunam. Permi. Panang kirap ko kanag natangkan nga pasit ti mansanas na. Masaktan ko mangim naganas asakit ko na na. Sana ibag amor. Aging ka manong naming and rusuod kun ti armas ko. Kada wala lang naganak iya ko na. Amor. Insagad ko manong naming sako inyukuyo. Intuali-tuali. Nga kastawan ni panagdakiwas manong naming ti ongto ti armas ko iti uneg ti kuweba.
Ay kaapaspasam ko na pinaspasag mano ha. Amor, napanak manin amor. Oh, saan ka nagbidot amor? Heaven, multiple heaven, agkakamakam nga heaven. Agkakamakam nga heaven ko na naman. Ngayon, hindi na mariknak ang mapanak maternity heaven, manong. Puswakon nga namin pinsan, manong. Tinabayagan nga na ornong. Pero may ti pa ng kayat-kit na kanya, kakasbat ti pa ng kayat-kit ko kayong kuha na manong nemi. Na isang-sang yan, manong nemi ti pa nagsabat tirik namin. Na isang-sangan nga nabi nga pa nagsabat ti dalan ni. Oh, amor. More love. Oh, love. More, amor. Oh, love. More, amor. More. Awan ti sinayang mi. Kadagi tinabati nga oras. Ididedi nga parabangon man. Arig nawan turog min. Bimangon ni Suna ket namles. Arumar kan doten. Nagsagana ti pamigat ta. At nakasagana ta nga lutuwag nga kalduta. Kabayata namang mangan kan panagkalkaldumi manong nemi ti bulalo. Are you happy? Dinamag ko. Yeah, super. Abay, jay inaramid ko. Jay inaramid ta. Saan nyo nga maaramid iti asawam? Saan? Tabay. Adan edad ti asawak. Abi nga rin nakiasawa ka kay gawa ng adan edad na. Sa mga salutsudan mo, apay. Kaya't mo asawan, digit anak mo saan nga di asawa mita, ti amada. Awanin ti adupay nga salutsud. Basta tinasken, I love you. And you love me? Yeah, I love you. Kasapulan ka. Kasapulan na. Napaot ti bakasyon ko. Kahit ko ang nag-enjoy di mismo nasidong mo. Ginoti kahit mo pa rin. Ang nagamit ng trabaho, ako pa'y trabaho, kalpasan nga nag-apuak sa Tiabrod. Anong dati nga trabaho? Mekaniko. Agyan nag-retalyero. Anytime matkide, nagsubliak ti dati nga nag-apuak, awatan dat. Saan ka pilang trabaho? Ta sweldohan ka, kabayatan kadkaduain na. Nagtrabaho ka kanya. Agasti pa ng trabaho kanya, kita di teperbangon. Kanuan naman na masapol mo. Idit ko keng kamor. Basta habang adak dito'y, adak kamit. Nalawag, mayat ka. Ganito nagawid ka ngay, tiyambro, kasanuak tupay. Numaka-oray ka. Urayan na. Urayan ka niya. Idiborsyok di asawa. Paanal mo metikal sayo di asawa. Tas ikakinsiyak tag-asawa. Nalawakin nakil ti proseso na. Tadi ka di maka-oray. Ayan mo nga min, dinawayaat. Sikaman nga min. Api nga di ka nagpakita. Idi awang kumapay anak ko. Kuno saan? Api saan ka nagpakita? Idi saan ko akayatin. Nakimputot di kiti anak ko. No sika kumaita ti asawa. Awang kumati problema. Yung sampay nga nalado ti amin, amor.
Kamuta, alis tuloy yung pamuspusan di amin. Okay? Okay? Ano ti plano? Agawid ka pala ng mapamangal arwatan mo no gumatang tanterwatan mo. Tawagak latan na kita anak ko. Nga di napakadanagan. Tayo katanak lang ako doon ng arwatek. Tapos sana ko nang gagawawid. Okay nga ron. Baliwan tatagdigos. Dahil pala arwatan mo tayo tipag-arwat mo. Tayo tag-shopping. Kalpasan na. Mapanta ka na lugar. Nga kayat mo papananta. Ito kayat mo. Susurun talaga na pipintas. Nga lugar dito sa Pilipinas. Yun unatan tig honeymoon. Kasta nga ron tinabasamak manong nemi. Nakaragragsakan. Imagine. Saan nga siya taggastos? Ikanak pa iti kwartak. Nawata ka. Danto kwartak yung no panawan na. Ano kasta ka dumteng ti kuntaway manong nemi panakpak dito'y panakpak sa jay. Alakit pag gusto ka. Isugayom ti kayat na. Isugayom ti pang swal-swal doon na kanya. Agtrabaho, tapni kanak ti dolyar. Tawag na kita anak ko manong nemi. Idisong batak ni Jenny. Hello Jenny, ito problema? Nabusan kayo ti kwartan? Ipawitan kayo. Mo ngamin pa. Andak pa ilang dito Pilipinas, di kadanagan. Hanak pa ilang nagsubli, sakto hanak to nagsubli di abroad. Yung mapiti ka gawid. Awang pa kadanagan nyo kanya, I'm okay, okay ako. Una ngayon, kahit may makita na ka mismo. Oh, nag-video call ta na siya kayat mo. Nag-video call kami manong nemi. Kaya mo nga lugar? Dakit yung hotel. Hanapit na sa hotel. Ay, waras mo man. Sino ka duwam? Jack, mamaling ipakita kang katikadwa. Kahit nagating ang sawan pa, nga dagang kasukat ni mama. At nakarbagak. Kasapulak na tigragsak. Kasanon na maibos yung kwarta. Nga dakada kayo. Awang pagdanakan nyo. Hanga maibos. Umad-ado. So nga mangipaw itak. Ha? Hindi ito palawan. Ito ipangipaw itak. Padaalam lang. Padaalam lang. I-text ko ka nato yung control number na. Okay? Panakkelin. Kahit ka pa tatakkel, kahit kung nga, idulit mo. Ha? Idulit mo ha, Jenny? Sige pa. Idulin ko to damaawat ko. Pinabariyaak manong nemi pinasuktak di dolyar. Mamano nga ganay nga 75,000 pesos. Ipawit ko amin. Timawag kanyak tanak ko. Pa, nagdakil. Nagdakil. Abay, nakita? Ulo ni Papa, nagdakil din mo kwarta ko na. Nagkapan na. Saan mo salusudan pa yan ha? Basta, iduli mo ha. I-deposito. Kahit no, masapol yung kiniading mo, isot iruwag mo. Ngayon to na nagsubli ka, dandanin. Nagsubli na ito kadwak sa jaya abroad. Agawid ak tubaten. Ano't napanami, ano pati ginatang na para kanya, kan ginatang na para ka nagituwangan na kumanong. Kaya di, tanadanunan rin manong nemi, di pa nagsublingan ni ti abroad. Inarakop na, nilhab, beksang sangit. Love, don't cry. Yung makasangit ha. Diyan ka mo no, anyan ito mapasamak, karig sumasarungan daw. Anya tamok. Baka no makasarak kanto dito sa Bali. Baka no adan to kas kanyak nga mabahay nga masdek kang ka kadi bag-anak kang ka I love you. Tutupam tumet. Sigurado nga tutupam gabot ka sa pulang. Diyak kaya ti maulit-ulit ang masaktan na more. Love.
Lamin aduha ko ng saktan. Sak nakaramit na kalabindot. Nag-iasawak tinalaking nasag ko masusurong ipatay. Aging katibteng katibiyak ko. Kalpasan na, mapukaw ka. Ano tam na mayang nga mariknag? Abay kami nga midata papanutam. Tabi ko mga mapukaw na. Kasano na makasarak ka sa bali. Awanan ti pagsukatakpay kayong kalab. Naman deta. Kahit ururahik ti pa nagsublim. Sige. I-divorce ko ti asawak. Kalpasan deta. Oras ak tumatendag gastos ti panakaanan ti kasaryo ti asawa. Malukoy mo lakit di nga pirma isuna. Oray bayadan ta. No isut na skin. Tinaskin kat nawayak kan nawayatang agpadpada. Inagamit na akong manong name dito pala kastawan ni manan panangar arakop kanya at nagidag kapsat nga Jenny Canchun. Kaslak lang nagkapumanin sa abroad. Kasla ka pa ang panangar arakop yung kanya. May iliiliw kami kang kapapa. Kaya matandalakan kami. Di may amo nga talaga noon yung sitwasyon. Awang pagdanakan yun. Iso na lang ta at nakayat kong ibaga ka na kayo. Ano na ito pa? Nagsublindo pa iti inayo. Awatan nyo sigurado. Kapot ay inayon tulad ta. Di kamin? Ngayon saan kung gumawat pa at darandak nga mangisina keng kuhana, legal separation, aging ka nga panakaanal ti kasarmi. Siguro, kaya't inayo ti kasjay ka bata, adan tumatin gundaway da iti lalaki nga kadenden na ita. Nga kasar, o na, tamaanal to ni kalasarmi kinina mamangyo. Kasanuno saan nga maanal ti kasar, di kadenden na nakin di asawa na. Hit mo sawan. Nagpadpada nga da asawa, dagiti dua. Huwin pa. Sa doon tayan ti asawa, ti kadenden na ti inayo. Nadamad siya abroad. Yung sampay nga nagkawid. Siguro ito nagkawid, baka isina na ni mama. Kaya nagsubli ka na kayo. Hanggo pulusin nga maawat. Nukas pagadigan ta mamasamak tuleta. Tiyakon maawat tinayo. Gabot sa hanggo ni batpatek. Adan sa baling batpatek ko. Yung bagang karakuhan dati may panggap kinilab manunimi. Kalpasan di duwang alawas at dan tawag ni lab kanya. Oh, sweetheart, kumusta ka? Estoy. Nagsubli akong trabaho. Very good. Ako nagbarbatek, ha? No problem. Di ka mapanidyabar, ha? Numalpas ka rin trabaho, makawid ka nga dakos. Hanggang mapan nga nakita kayayan, nakita babae. Ang mga numalipatan na. Hanggang doon malipatan. Love. Kinasarita kong ti asawak. Imagaking kuha na ti amin. Ket, kumanugot. Agdiborsyo kami. Very good. Gapot ipatpatag na tasawak. Ket no anyaman ka no ti pagayatak ken pakaragsaka. Ipalubos na. Amor. Kasla ka dagito ilang makarig nagtaragsak. Nang rurangatan. Idon si kakin siya kung dagasawa. Kumusta mo dyan, asawam? At damat kayang asawa dyan kadandanan. Nga damat dyan abroad. Ngam sampay nga nagawid. Kahit posible nga ito nagawid, baka no, agsublin tumatandi. Agsublin tumatandi asawak, iti danak. Anya? Kinawatan? No. Nga matakarbangan nga mga awat ko tagiti tuwang anak ko.
Nakasalitam ka din magpanggap ta annulment. Sampay. Tsak pinakit kita eh. Pasyarim. Kasalitam. Ura naman dawatin na. 100,000. Naging kat $500,000. Itad ta. Makapirma laing. Nagkasagana ka ng gastos para ta annulment ti kasarbi. Pagkatapos, ikampay ti $500,000 ti asawa. Wen, nagpirma. Amor, aramidag ta amin. Tapno makapag-asawa ta. Tapno mapanasak matendag na nayong na nagragraksak. Iswa kasaritam sa asawa. Kasaritam ko ma. Pangpanggapag pala idi manong nemi ti mapan makisarita ken kuha na ngem. Saan na nasken pa iti annulment manong nemi. Kapag nagdinamag nga natahiyan ti asawa. Ano ko na yun? Huwanin ni mamang, papang. Natahiyan ni mamang. Oh my God. Apay. Pinatay ti asawa ti kamalala na. Binagkubag kong na si Mangpet sa rimaot iti ayanda kitay jay binagkubag kong na kiti nga lalaki sangin sublat na binagkog ti babae ti asawa ti lalaki nakataray pa ni mama at saan nga nakataray kit isot ng imurmura ng ti amin na pungtot na ayan ang huritan ti inayo pa kayat ko nga dito yung may mansahing ni ma saan nga nagitinagannak yung kuha na ti mga alay ti balayda dito ti pa kayo mansayagan na tada ka titikid daw yo wen pa sige kahit lagi naginagannak yung kuha na datayo ti mga alat ti bagkay datayo ti pa dito yung may mansahing ti inayo Uhin manong nemi isupay lang ti ba nakakita iti dati nga asawak sipod nagawid ak manipod di abroad. Nga nagsublin dito balay amay sa nabangkay nga adda niti uneg tilungon. Simuko tinagpapatay ken kwa na manong nemi ket digid naganak ken kwa naganak iti asawak isundad nga nangikaso ken kwa na. Irinto tada kami nga gama, binantayan mi ngayon sayag ti inada. Yung pagamok dito yung manunemi kani amo, ano kani love. Kat ko na our coincidence. Hindi kin mo sa man. Nagsakit ta asawak. Mabilibilangin ti Piara, aldaw na. Kahit mo sa kun, matay man ti asawa. Nasaan nga naskan pang diborsyo. Agpadbara na ito nga balaw. Nakaradya arrest ti asawa. Oh my God. Nagigat sumarunong aldaw anong nemin tawag na nga natay ganun ti asawa na. Sige. Agladingit ka dita at kastakman. Ito na dan makabunan, sipod pimusa ti asawa. Agawid dakto din di Pilipinas. Nasurok tumatan na makabunan ti asawa sa gadi. Isun tumatan di pagpanagsalita ta, napagsalitaan tan ti kalay sata. Saan hindi ka kayat di kita anak ko manong nemi no di mapalabsen iti makatawen. Saan nga sudat na surot, nudigat na kami, paano nemi kanilaw. Ano man pa saan nga matindar, di kito anak ko, iti karandi nga kanlay sami manong. Naragsak kami ngagpadpada, kanilaw. Da amor kanilaw kunada, iso damat laing tinagkagasat, iti likodan, analadaw, ti panagamamuda.
Naman pa saan ko nga pututan pa ni love manunemi nga madamat ti kita anak ko nga nakaawatan ti kinapun. Wen manong. Iti agdama manunemi nakabakasyon kami ita dito Pilipinas. Nga nagkapo kami di abroad. Iti Amerika manong. Nakapagturpos di kita kabsat kat naalak ida sa di Amerika. Nga makaslaad da nga dito iti kayat da nga pagipakatan ti adal da. So nga, taktula mo. No dito idang itultuloy iti panagtrabaho da. Kat ijay Amerika. Pagbalinan dala nga pagbakasyonan. Awang pa asawa manong nemi di kita anak ko. Uray pa di kita asawa o na anak niya love. Kadawang pa iti asawa da. No pa kahit kung ang kasawa na kuman, di kita anak ko, tapno, amok matlang tibako na nga nagsakta daanin ti apo ko. Nagtultuloy manong nemi ti irot, ti arakop, ti tunggal may saga na kami kin ni love. Nagtultuloy manong nemi iti nabara nga arakop, nabara nga prus ka nagek. Nagtultuloy ti bara, ken kinapudno ti ayan-ayat mi nga doon. Dito nga rin, manong nemi, di pagkasalita, kang slapas at layang iti kalman, kadagyaman naklauna iti anos mo nga nangipasa. Kat sabi ko man, damat na ibati ka adal, liliwagin pagsarbingan ti biyag, karigilipada, kinagbuya, more power to your program. Tuyag yaman nga pagayam mo, amor.